Kung si Padre Burgos ang pinakabantog sa tatlong paring martir, ang pinakabata naman ay si Padre Jacinto Zamora. Si Padre Jacinto Zamora ay isinilang sa Pandakan, Maynila noong ikalabing apat ng Agosto taong 1835 sa mag-asawang Venancio Zamora at Hilaria del Rosario. Nagsimula siya ng kanyang pag-aaral sa pandakan at kalaunan ay sa Kolehiyo de San Juan de Letran kung saan natapos niya ang kanyang batsilyer ng sining. Kalaunan ay lumipat siya at kumuha ng batas kanon at batas sibil sa Universidad ng Santo Tomas at nagtapos noong ikalabing anim ng Marso taong 1858. Pagkatapos ay kumuha siya ng pagkasaserdote sa seminaryo ng Maynila. Nang maging ganap na pari ay kaagad siyang inatasan bilang kura-paroko ng pasig sa Rizal, nang alisin sa panunungkulan ang mga Pilipinong pari bilang kura-paroko ay isa siya sa mga naapektuhan, inalis siya sa pagkakura-paroko ng puok na yon. Nakilala siya sa kanyang pagpapahalaga sa katotohanan, dahilan sa pag-uugaling ito'y hindi siya nangingiming magpahayag ng kanyang sariling kuro-kuro, saan man, kailan man o sino man ang kausap, basta ito'y nauuukol sa katotohanan. Sa ganito'y hindi naging maganda ang kanyang relasyon sa mga frailing Kastila sa Pasig, dahil dito, siya'y inilipat ng panunungkulan sa Pandakan, Maynila. Maliban dito, inatasan din siyang pamahalaan ang Manila Cathedral kasama si Padre Jose Burgos noong ikatlo ng Desyembre taong 1864. Siya ay tumira kina Padre Jose Burgos, nang lumaon tulad ni Padre Burgos, naakit siyang sumama sa kilusang itinatag ni Padre Mariano Gomez, ang Komite Reformado, ang kumiting ito ay naglalayong may paglaban ang mga karapatan ng mga Pilipinong pari. Ang paboritong libangan niya ay paglalaro ng baraha. Madalas, pagkatapos ng kanyang mga tungkulin sa parokya ay nakikipaglaro siya ng Maynila at Pangging sa mga kapwa-pari. Ang larong ito'y larong ginagamitan ng baraha. Isang araw ay nakatanggap siya ng isang sulat na paanyaya mula kay Padre Duran, inanyayahan siya nito na makipaglaro ng baraha sa kumbento ng Sampalok, na kung saan ay maraming manonood ang inaasahang darating. Ang paanyaya sa kanya ni Padre Duran ay itinaon sa pagdiriwang ng pista ng San Anton sa Sampalok noong ikadalawampu ng Enero taong 1872. Nagkataon naman na ding araw na iyon, Dalawanda ang manggagawang Pilipino sa Cavite ang nag-alsa laban sa mga tagapamahalang Kastila sa Arsenal na kanilang pinagtratrabahuhan na pinamunuan ng isang sundalong Pilipino na si Sergeant La Madrid. Ito ay bilang protesta sa labis na pagbabawas ng buwis mula sa kanilang kinikita. Isinangkot nila si Padre Zamora sa nangyaring pag-aalsa sa Cavite nang matagpuan sa kanyang tinutuluyan ang imbitasyon ni Padre Duran sa kanya na naglalahad na Grand Reunion Our friends are well provided with powder and ammunition. Ang mga katagang ito ay ginamit laban sa kanya dahil sa pag-aakalang ito ay nanghihikayat sa ibang mamamayan na magrebelde. Ngunit ito ay isa lamang paanyaya ni Zamora sa kanyang mga kaibigan na sila ay maglaro ng pangigi, isang kilalang laro sa baraha, at ang salitang powder at ammunition ay mga simbolo lamang na sila ay may sapat na pera upang maglaro buong magdamag. Dahil sa nilalaman ng paanyaya ay hinuli siya at ipiniit at pinahirapan kasama sina Padre Burgos at Padre Gomez sa Fort Santiago. Di naglaon, siya, kasama sina Padre Burgos at Padre Gomez ay nilitis ng Korte Militar noong 15 ng Pebrero taong 1872 at hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng Garote. Dahil sa labis na hirap na naranasan, siya ay nabaliw at wala na sa sariling bait ng bitayin sa pamamagitan ng garote kasama sina Padre Burgos at Padre Gomez noong 17 ng Pebrero taong 1872 sa Bagong Bayan. Ang kanyang mga labi ay inilibing sa hindi minarkahan at pangkaraniwang libingan sa Paco Cemetery. Noong 1998, ang pinaniniwala ang mga labi ni Padre Zamora ay natuklasan sa Paco Park Cemetery ng Manila City Engineer's Office. Kung kayo ay aking tatanungin, anong masasabi ninyo sa talambuhay na ito? Mag-comment lang. So, ayun lamang ang talambuhay natin ngayong araw. Sana ay may natutunan kayo. Huwag na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga panibagong video. Maraming salamat po.